Bayan, matapos po ang tagumpay ng bansa sa giyera po noon sa Marawi City, ay tuloy-tuloy po ang hakbang ng pamahalaan para maisaayos ang buhay po ng mga Maranao. Yan po ang ating pag-usapan ngayong umaga, ang rehabilitation efforts ng Task Force Bangon Marawi na siya pong pinangungunahan ng Housing and Urban Development Coordinating Council o HUDC. Kasama po natin Sec. Gen. Falcone Millar mula po sa Housing and Urban Development Coordinating Council. Magandang umaga. Thank you for joining us, Sec. Gen. Alright, Sec. Gen. Millar. Unahin po na yung sa sektor ng pabahay. Kamusta na po ba ang mga ipinagagawa nating temporary shelters para po sa mga evacuees? Yung temporary shelter sa Marawi, dun sa Sagunsongan, yung unang site natin, yung Sagunsongan site, ang target natin dyan is 1,170 temporary shelters. No? Almost completed na yung site na yan. So, ang tinatrabaho namin ngayon dun sa Area 5. So, out of mga 1,170, siguro nasa 900 units na yung mga tapos dyan sa site na yan. Okay, so 1,170 sa isang site pa lang po yan. Tama yan. Ano po ba yung target nating number of temporary shelters? Are we also looking for other sites na pwede pong pagtayuan? No. Sa pakikipag-ugnayan natin sa local government ng Marawi City, 6,400 ang nag-signify ng intention to be relocated sa temporary shelters. Yan ang kanyang statistics galing sa local government. Okay, so 1,170 almost done and the target is 6,400. Marami-rami pa po tayong itatayong temporary shelters. How are we addressing this variance, sir? So, last week nagkaroon kami ng groundbreaking doon sa pangalawang site natin. Itong site na to ay 10 hectares plus 5 hectares. Maganda yung site na yan. That could accommodate about 1,400 temporary shelters. So, tapos patuloy rin kami sa paghahanap ng mga sites pa. Nagkakaroon kami ng ocular inspection sa mga posibleng pagtayuan ng temporary shelter. Alright. Dun po sa 1,170 na almost done, sir, ilan na po yung mga evacuees na nandoon na po nakatira sa mga pabahay na po yan, sir? Patuloy yung paglipat natin ng mga evacuees doon, ng mga IDPs natin doon sa Sagunsongan Temporary Shelter. Ngayon, about 800 na yung mga nakalipat doon sa temporary shelters natin sa Sagunsongan. Okay, Sec. Gen. Millar, doon sa mga kababayan natin na nananatili sa evacuation centers, kasi syempre gusto nila magkaroon ng mas maayos na pabahay at ang temporary shelters ang sagot natin dyan. Ano na po ba yung progress sa bilang ng mga nailipat natin from evacuation centers doon po sa mga temporary shelters, Sec. Gen.? Nung nagsimula yung giyera, ang displaced natin na individuals, 353,000. 353,000 individuals ang displaced natin yan. Nandun yan sa 137 evacuation centers nung nagsimula yung giyera. Ngayon, ang evacuation centers natin down to 62. 62 na lang ang evacuation centers natin. 137 down to 62. Yes. Malaki-laki na rin po ang progress, but so many things are need to be done. Doon po sa mga temporary shelters natin, Sec. Gen, maayos naman po ba yung ating tubig? Para from evacuation center ay malayo po talagang in-improve ng kanilang pamumuhay. So, yung temporary shelters natin yan, sinisigurado namin na in conformity yan dun sa aming balay program. Balay program na ito yung brainchild ni Secretary Del Rosario. Project niya to simula nung pumasok siya sa HUDC. Yung balay natin is building adequate, affordable, livable, and inclusive communities, Filipino communities. So yung temporary shelter natin yan, isang actually community yan. Mayroon na yung fully serviced siya ng Lasureco, ng ilaw. Yung tubig, sa kasulukuyan, dinideliveran namin sila ng tubig sa pakikipag-ugnayan sa DSWD, sa LGU, at saka sa LUWA, yung local water ng Marawi. At habang kami naman ay nakikipagtulungan, nakipag-ugnayan din kami, nakipag-coordinate kami sa PhilInvest. PhilInvest yung nag-donate ng water system para sa Sagunsongan Temporary Shelter. As of yesterday, ang report na binigay sa akin ay meron na silang natap na tubig. So in a matter of few days, magiging fully serviced. Kasi okay naman na yung mga linya ng tubig from the source going to sa bahay, okay na siya. Okay. Ang kailangan lang natin talaga yung water source, which kahapon ay nakatap na sila ng tubig. Okay, that's a good development po. Sir, dun sa mga nandoon pa sa 62 evacuation centers na gustong makalipat sa mga temporary shelters, ano po ba yung mga requirements na kakailanganin nila? Hindi naman po ba mahirap yung pagpapresenta nila kung ano man po ang necessary documents para sila ay makalipat? Nagkaroon kami ng screening committee para masigurado na yung lamang priority lamang talaga yung dapat maunang, kung sino yung talaga yung dapat na... Those who need the housing most. Okay. Yung parang poorest of the poor, coming from the most affected area, yung talagang wala ng bahay, yun yung mga inuuna natin ay prioridad. Meron tayong selection committee, meron tayong committee na itinilaga para pumili ng mga
beneficiaries natin para sa temporary shelters. Okay. Can we assure, sir, yung ating mga Maranaos na nandoon sa evacuation centers na mabibigyan talaga sila ng temporary shelters na kailangan nila? Lahat naman mabibigyan ng temporary shelters, lahat naman ma-address natin. Ipina-priority lang natin yung talagang galing dun sa most affected area na wala naman talaga silang bahay na babalikan. Okay. So yun yung talagang ating prioridad at yan talaga ay sinisigurado ng ating committee na yung poorest of the poor ay mauna mabigyan. Ito po ay mga pansamantalang pabahay lamang That's para correct. sa kanila. Gaano po bang itatagal nitong mga temporary shelters na to, Section? Yung temporary shelters natin, that could last 5 years. Pero sinisigurado namin na yan ay in conformity dun sa aming programa, Building Adequate, Livable, Affordable, Inclusive Filipino Communities, na yan ay maaaring tumagal pa ng higit sa 5 taon. Okay. In the long run, sir, syempre hangad din natin ang permanenteng pabahay naman para sa kanila. Tama Kasi ang laki rin ng pangarap ni Pangulong Duterte na Tama yan. maging mas maganda ang estado ng Marawi City Tama yan. kumpara noong dati, bago pa man itong giyera. Ano po ang plano natin para sa mga permanenteng pabahay sa kanila? Nag-signify ng intention ang San Miguel Foundation na mag-donate ng permanent shelters. No? So nakikipag-ugnayan kami sa local government at saka San Miguel Foundation para doon sa site na kanilang paglalagyan ng mga pabahay, permanent na pabahay. Ang sabi ng San Miguel Foundation, kaya nilang mag-donate ng hanggang sa 2,000 permanent shelters. Okay. At ang Task Force Bangon Marawi sa pangunguna ni Secretary Del Rosario, kami din ay nakikipag-ugnayan sa local government at saka sa JICA para naman sa kanilang permanent shelter donation na siguro ng 1,500 through UN Habitat naman yan. Okay, so these are concrete pledges mula sa Yeah. mga nagbibigay ng tulong sa pamahalaan. In the works na yan, nakikipag-ugnayan kami. Last week, nagkaroon din kami ng ocular inspection para dun sa mga posibleng site Alright. pagtatayuan yan. Sec, dyan, ano ang timeline natin para matapos itong mga temporary shelters at lahat ng mga nasa evacuation center, malipat na natin sa mga pabahay? Ngayong taon na to, 2018, sinisigurado ng Task Force Bangon Marawi na maililipat natin ang lahat ng nasa evacuation centers sa temporary shelters. Alright, sir, if you have any last message po sa ating mga kababayan, lalo't partikular po yung mga naapektuhan po nitong gera sa Marawi City, ano po ang mensahe nyo sa kanila? Yan. Ang Task Force Bangon Marawi ay patuloy sa pagsasagawa ng dialogue sa lahat ng stakeholders at kami bumubuo ng Task Force Bangon Marawi ay makakaasa kayo na hindi kami magpapahinga hanggat ang Marawi ay hindi na itatayo bilang isang modern and Islamic city. We look forward, sir, dyan po sa mga hakbang ng Task Force Bangon Marawi at ang plano nga po ni Pangulong Duterte ay ang magandang buhay para po sa mga naapektuhan po nitong gera sa Marawi. Thank you for joining us today, Sec Jen. Thank you, Diane. Anytime. Balik po kayo dito para po Anytime. sa mga karagdagang update tungkol po sa rehabilitation efforts ng Task Force Bangon Marawi para po sa ikaayos ng pamumuhay ng ating pong mga kababayan.